Guys, magandang umaga po. So since day off natin ngayon, May 8, 2021. So medyo puyat kasi pumunta kami dun sa munisipyo. Kukuha kami ng national ID. Medyo hindi ako naka-vlog doon kasi gusto namin na maaga dun makapunta para makakuha kami ng priority number kasi I think i-cater nila 200 person lang per day. 100 sa umaga, 100 sa hapon. So, doon pumunta kami ng maaga doon. Inatid ko yung isang bayaw ko at saka yung mother-in-law ko kasi nagmotor na kami kasi medyo malayo ng konti dito. Tapos inatid ko sila doon. Tinatry ko na maghingi ulit ng ibang number kasi yung wife ko at saka yung isang bayaw ko na babae kasi wala pa silang ID. So, sinubukan ko nung humingi, binigyan naman. So, binalikan ko na naman yung isa, yung bayaw kong babae. Tapos, balik na naman doon sa munisipyo. Tapos, balik na naman ako ulit. Kasi yung wife ko, kinukuha ko na naman ulit. Papunta naman doon. So, bali, 3 beses ako pabalik-balik na dito sa bahay, pa munisipyo, mga ganun-ganun. Medyo mainit. Tapos, yung abog, yung ganun. Doon kami, pagkatapos doon, medyo naaga kami natapos doon kasi medyo madali yung proseso nila eh. Bali, yung magka-capture ng picture doon sa ID, bali, 4. Apat na tulo ba? Upat mo to? Before pala yung last week, 4. Bali ngayon 3. So, medyo madali lang ang proseso nila ngayon. So, medyo natapos kami ng mga na-organize talaga. Tapos kami ng maaga, mga 10:30 siguro. Mga almost 11, mga ganun. So, pumunta na lang kami doon. Doon na lang kami nananghalian sa Jollibee. Brunch pala. Breakfast, ritual lunch. So, doon na kami. Tapos, yung mother-in-law ko at saka dalawang bayaw ko, sila na yung naunang umuwi. Tapos, yung ako at saka yung wife ko, pumunta kami doon sa Gaisano Grand kasi bumili pa kami ng food ni baby. Pahinga-hinga lang tayo ng konti guys. Mamaya, i-hold ko yung mga binili namin para kay baby. So guys, magandang hapon. Pumunta kami doon sa Gaisano capital kasi bumili kami ng pagkain ni baby. So instead of kanang may kailangan ka sa may gusto ka ba niya, wala na lang kay si baby na lang atong nahon. So wala tayo choice. So muna mong ipamalit guys. So ang baby tanan ito panglinis ng bottle tagwa 259 to. Akala namin guys is 100 plus lang to kasi mahal eh. So 259 pala. Bili lang namin kasi luma na yung bottle cleaner ni baby. Kasi foam yung dito sa taas, foam. Ito parang rubber. Silicone pala. Bottle nipple brush silicone. Ito. So ito para sa nipple. Ito para sa bottle. Tapos bumili na kami ng slicer, pizza slicer kasi mura lang doon eh, 59. Pero tama lang siguro sa presyo guys kasi tingnan nyo parang isang gamit lang to, tanggal na to. Tapos ito baby wipes. So nakasave tayo ng 30 pesos dito guys save 30 pesos bili dalawa na wipes at saka ito
Yung napkin para sa akin. What? Hindi na para kay baby. Tapos, ito, Di apil na ka naka-frame. Huggies. So, mas less ito guys, compare dun sa kasi tawag ito sa mga kilid-kilid. Tape diaper. Tape diaper. Kanis, ito guys, pants to, edit sa resulto ba? Parang brief. Diretso na. So, ito, Huggies. Tsaka, ano pa? Ito. Baby Blue, petroleum jelly. Para kay baby dun sa lips niya. Kasi mainit ang panahon ngayon eh. Tapos ito pala para sa akin kasi ayaw nilang kumain ng mga yogurt guys. So bumili ako nito, dalawa lang. Iba-ibang flavor. Yogurt, Pascual at Greek at saka original yogurt. Tapos, bumili kami ng Gerber ito. Gerber. So, Gerber. So, bali, tigda dalawang klase ito guys. Gerber. Squash dalawa. Kasi itong isang bottle guys, bali dalawang araw lang ito ni baby. Agawang araw? Dalawang kainan. Ha? Dalawang kainan pala ito, isang bottle. So, kaya dalawa yung binili namin na squash kasi iba-ibang flavor. Ito, hindi ko makita. Apple sauce. Ha? Apple sauce. Apple sauce. Ito, apple sauce. Dalawa rin. Ito, banana. Tapos, ito, banana strawberry. Tapos, ito, mixed vegetables. Mixed vegetables dalawa. So, medyo malaki ito ng konti sa isa gito. So, yun lang yung mga bili namin guys. Para kay baby. Kining one, alcohol. Kining mga shampoo. Ito. Alcohol. Ethyl alcohol. Tapos ito kasi naubusan kami ng conditioner dito guys. So bumili na kami ng isang dosena. Tapos ito pala biotic one eh. Ganito. Feminine wash buy one take one. Tapos isang box na plus orange juice drink. Isang box. Kasi paborito nila yung orange dito guys. So isang box na nang binili ko. Tapos ito guys, yung water ni baby, yung welcome. Ito. So steel kasi ito guys, steel. So ito yung gagamitin ni baby para sa kanyang milk. So wala na sila? Ha? Wala na? The other day guys, nakabili kami ng milk ni baby. Sandi kunin ko ha.
So ito guys, oh. Ito yung binili namin the other day. Bali, pila ka kilo ni siya? 1.8 kilos. So ito guys, medyo may kamahalan ng konti itong gatas na to guys. So yun na lahat guys. Yung huli namin kanina. Kasi wala na sa tayo kwarta. So that's all guys. So I hope you like our video, my videos, and don't forget to like and subscribe. Boss Noy, thank you. Goodbye. So ito guys, tapos na tayong nag-haul sa mga binili natin. Snack muna tayo ng champurado. Kasi ito yung mga paborito ng asawa ko, mga ganong klaseng champurado, kasi ayaw niya, hindi niya gusto yung may mga puti pang makikita. Gusto niya talagang brown na brown, chocolate brown talaga. So snack muna tayo guys. So guys, masarap siya guys. Piso kayo. Mas masarap